I'm done and I have 10 questions. So already I prepared like this. So I'm gonna put all of these 10 questions inside of this, and then I'm gonna close this kind of newspaper, and then I'm gonna shake it, and then I'm gonna get one, and then I'm gonna open, and of course I'm gonna answer the question. But anyway, actually the question is only 9, but I add a bonus 1 question which is from me. So I think still all of you will like it, the bonus question. So we're gonna put all of this question: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So all of these question, and then I'm gonna close that paper, and then later I'm gonna shake it like this. Wala kasi akong lagayan, and then I'm gonna pick one by one. So yeah, that's it. It's ready. Hi everyone! Hello! Kumusta po kayong lahat? So I hope all of you is happy and safe, especially this time na may COVID pa rin everywhere. So please stay safe everyone. So shout out to all my subscribers. Thank you so much for trusting and for supporting my channel. So for today, I would like to share something to all of you, because I think if you remember that last time I posted one picture on my community, and then I said I'm gonna do a challenge that if you have any question about me, and then please comment down below on the comment section of the of that picture, and then I'm gonna answer that soon. So here I am today. I decided to answer all of the questions that I found on the comment section. So please don't mind the redness on my finger, because this is my lip tint. So I'm using lip tint right now. As you can see, napakapula. Please don't mind kasi ang hirap burahin niya. Kaya ginamitan ko ng kamay, ganun pa rin. Hindi siya nabuburak agad. So yeah, I already prepared all the questions. I write first on the paper, this one, and then inside. So the challenge, I'm gonna close and then I'm gonna shake, and then I'm gonna pick one, and then I'm going to answer right away. So yeah, diba ang ganda? Wala kasi akong takip, kaya pagpasensya na, ginamit itong Pandorang papel. Ganyan siya. So ayan. So everyone, let's start it. Ayan. First question, buena mano. So shake. And then I'm gonna pick one. So ayan. Ganda ng papel. Peach. So ayan yung question. Ang pangit lang talaga ng sulat ko. So, what country you traveled? From Mariana Bonita. So, shout out sa iyo, sis Mariana Bonita. So, what country I traveled before? Saudi Arabia, Sudan, and then Malaysia. So, dalawang country pa lang yung natatravel ko international. But dito sa Pilipinas, marami na. Okay. So, ayan. Question number 2. Shake. Ang pangit talaga ng sulat ko, grabe. Ako lang nakakaintindi ng sulat ko, pandoktor. So, ayan siya. Nakapunta ka na ba sa Africa? From Len and Sweden. Shout out sa'yo, Len and Sweden. Hindi pa po ako nakakapunta ng Africa. Dati, pinagpaplano namin, pero hindi matuloy-tuloy. So, ibig sabihin, hindi pa right time. So, hopefully, this coming 2021 ay matuloy na. So, yun. Thank you for the question. So, question number 3. Kasi, meron lang tayong 10 question. Ito na siya. Ayan. Sisi, napansin ko sa intro mo, may batang babae. Anak mo ba yun? From Faye Ate Clark. So, shout out sa iyo, Ate Faye Clark. Yes, yung nakita mo pong babae doon sa intro ko. Ang nag-iisa ko, unika iha, si Clarice Ann. So, siya po yung anak ko. So, yeah.
Thank you for the question, Sisi. So, ayan. Tapos na yung tatlong question natin. And next. So, ayan. Question number 4. Ayan. Aside from Pampo, if meron pa akong pet, from Len and Sweden, so shout out sa iyo, Sisi, Len and Sweden. Aside from Pampo, dito sa bahay ngayon, wala na kaming pet kasi patay na si Pampo. Pero meron akong pusa sa Malaysia na naiwan. Siya si Monkey Ode na inaalagaan ng kaibigan namin na Indonesian. So, hindi ko rin alam kung makukuha ako pa siya or talagang doon na lang siya. Pero para sa akin, siya na lang yung nag-iisa kong pet na itinuturing ko. Ayan. Si Mr. LDR ba mas gusto sa Pinas na mag-settle or ikaw ang mag-settle sa Africa for good? From the Night Lover. So, shout out sa you, Sisi. Thank you for the question. So, wala pa kaming final na plan kung ano ang mangyayari, kung dito ba talaga siya magsisettle or ako ang magsisettle doon. Kasi yung case ng trabaho niya ay palipat-lipat talaga siya ng ibang bansa. Dati, Thailand, Africa, tapos Malaysia, Philippines, so ganon. Pero napag-usapan namin dati na sabi niya, gusto niyang mag-settle sa Pilipinas once na-retired na siya. And kung hindi man, ako ang mag-settle sa Africa. Pero, in both sides, okay lang naman sa akin na mag-settle ako sa Africa and okay lang naman sa kanya na mag-settle dito sa Philippines. Pero, bahala na, yung right time, dadating yan kung saan talaga yung right time na magsisettle kami dalawa together for good. So, yeah. But I hope in the Philippines. So, thank you, Sisi. So, nakalima na tayo. So, for the 6 questions. Ayan. Eto. Who is the person that you wanna meet right now and why? From Let's Begin Codes at iba pa. So, shout out sa iyo, Sis Lynn, Let's Begin Codes at iba pa. So, I think the person that I wanna meet right now is my Mr. LDR. Why? Because we are turning 7 months na hindi na kami nagkikita, kagawa nga ng pandemic. LDR kami. So, I hope na this coming 2020 ay magkita kami. Because I already accepted that this year, 2020, malabo na magkita kami. Kasi hindi pa nga tapos yung issue about sa international COVID. So, yeah. I'm looking forward for the 2021 na magkita na kami. So, he is the person that I want to meet right now. Aww. So, yeah. Thank you, Sisi, for the question. So, let's move on to question number 7. Talagang may pa-shake-shake pa, no? Yan yun na. How do you call your boyfriend? Honey, darling, babe, or name? This is from Mariana Bonita. So, hi sis Mariana Bonita, shout out sa'yo. Thank you for this question. So, I call my boyfriend different kinds of name. No, I call him normally baby love, Labi, baby, my love, sweetie heart, ano ba? Superman, my baby bear. So, yun. Yun ang mga tinatawag ko sa kanya. Bihira ko pa siya tinawag sa totoong pangalan niya. Napakabihira lang. Yun ay pag talagang super seryoso lang na topic ang pag-uusapan. At kung galit ako. So, yun. Thank you, Sisi, for the question. So, ayan. So, let's move on to the question number 8. What is the lucky question for today? Okay. So, yeah, this is the bonus question because ako yung nag-isip ng question na to. So, bonus question, ilang taon ka na ba? So,
So, baka some of you nag-wonder kung ilang taon na ako. So, ako po ay sweet 32. So, matanda na po ako. Tapos na ako sa kalendaryo. Kumbaga, sign of aging na. So, ayan. Seriously, 32 na po ako. So, ayan. Tanda ko na. So, ayan. Meron na lang tayong natitira na 2 questions. So, ito ay pang 9. Wala nang naalo. 9. So, ayan. What country that you want to go? So beautiful question. From Mariana Bonita. Again. So, thank you, Sisi. So, what country that I want to go? I want to go to Japan. Of course, South Africa. And then, basta gusto ko pumunta sa lahat ng malamig na lugar. Switzerland, ayan, Korea, Canada, and gusto ko na pumunta sa yung mayroong Northern Lights. So yun ang pangarap kong puntahan. Basta yung mga malamig na lugar at may mga view na kakaiba. Pero yun yung top ko na country na gusto kong puntahan. So, finally, last question. Hindi ko na siya alog-alogin. Kasi last na. Ito. Wow, ito yung patanong na napakaseryoso naman. From Mariana Bonita again. So, sabi ni Sis Mariana, why did you start YouTube? Ano ba yan? Parang pang-pageant naman to. Hindi ako handa sa sagot. So, honestly, nung nag-start ako ng YouTube, hindi ko po talaga alam kung bakit. Kasi that time, yung nangyari ang moment na nag-start ako mag-film, yun yung time nakakatapos ko lang po bunutan ng baby tooth ko sa harap. Which is, bunging-bungi po ako that time. So, pag uwi ko ng bahay, ilagay ko yung camera sa harap ko and then, I'm too confident na magpakilala sa sarili ko kung sino ko. And then, that's my first ever vlog. O, diba? Ang kapal ng mukha. Bunging-bungi, pero nag-start mag-YouTube. Pero that time kasi, hindi ko alam. Kumbaga, bigla na lang sa isip ko na naisipan na gusto kong mag-film, na gusto kong mag-ganon. Hindi ko pa alam dati na ang YouTube ay meron palang kaganapan na kapag na-reach mo yung mga requirement, ay may chance kang sumahod. Dati hindi ko pa po yan alam. Nalaman ko lang yan siguro mga after 3 months nung nag-start na akong mag-research kasi that time, paunti-unti akong nag-upload ng mga travel video na ang papangit ng edit. Tapos mayroong isang good Samaritan na lady na nag-message sa akin na sabi niya, ay miss, huwag kang mag-upload ng may mga tugtog, baka makapirate ka. And then, sabi niya, kailangan daw ay maayos yung pag-upload ko kasi mayroon daw sahod sa YouTube. So, since that time, lagi na akong nag-research. And then, nalaman ko sa sarili ko na gusto ko talaga siyang gawin, ipagpatuloy kasi masaya ako na nakakapag-inspired ako ng mga tao, nakakapagpangiti, nakapagbibigay ng yung salubin ko na hindi ko alam na yung iba pala ay na-inspire, nakapagpasaya, o diba? Tapos, yun, mahilig lang talaga ako mag-project din sa camera. And, yeah. But syempre, honestly, walang araw, gusto ko rin matupad, gusto ko rin maranasan yung mga naranasan ng iba na makagraduate yung balang araw, makasahod na rin dito sa YouTube. So, diba, konting extra income na rin yun. Tapos, nag-i-enjoy ka pa, masaya ka pa. So, ayun, yun, I guess yun ang answer ko, Sisi. Thank you, Sisi, for the question. So, everyone, that's it for now, my vlog. So, sana po naaliw kayo, sana po nagustuhan ninyo, at sana sa mga nagtanong sa akin, tama po yung naisagot ko sa inyo at natuwa kayo. So, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka po sa mga upcoming kong vlog soon. So, shout out to all my subscribers. Thank you again for trusting and for watching my vlog. So, see you on my next vlog. Always remember, live life to the fullest. Love yourself, be yourself, and be happy always. So, ayan. Balik na natin yung 10 question na natapos ko na sagutin. So, for now, bye-bye and see you
on my next vlog. God bless us all. Bye-bye!